Alam niyo yung mga passive income na sinasabi natin, mahirap lang yan sa simula na i-set up. Pero once na na-set up na, kayang-kaya na. Madali na yan. Pag na-set up na, tuloy-tuloy na lang ang income natin. Alright, so dito tayo sa conference room. Kasi hindi pa tayo, late na pero hindi tayo pa pwedeng umuwi. Kasi launching namin ngayon ang aming book ni Ma'am Ayo. Are you ready? So, yeah. Grand virtual launching namin. Alright, so, pero dahil, dito lang muna tayo. Dito lang tayo sa conference. But anyway, si Alanganin pag nag-drive pa uwi si Doc eh. So, magkakape na lang ako dito. Magkape tayo mga delivers. Pangilang kape na ni Doc. Doc, pangilang kape. Hindi ko na Hindi ko na mainit pa. Mainit. But anyway, so gusto ko lang ibalita sa inyo mga delivers na today, gabi pa, minute ko yung isa kong member ng aking team, si Sir JJ Santos. Ay, Sir JJ. Because I'm planning to automate my passive income. Yan. So, automate my passive income. Meron kasi ako mga passive income na mga hindi siya automated eh. So, nagiging semi-passive income siya kasi it is being managed by Kat. So, ako din, hindi ako pala, minamarket ko siya tapos sinesendan namin ng link mga tao. So, pero ngayon, i-automate na natin siya. Para natin gagawin yan. Let's go. Diyan, ito lang. So, gantong naisip ko. Kasi meron po akong 3 na ready na pwede akong bigyan ng passive income. Given the right, just automate it. So, meron po akong isang ebook, How to Embrace Transformation. Pero mas maganda yung liwanag dito, no? Parang mas maganda ako dito. How to Embrace Transformation, that's my first book. Tapos second book natin, Are You Ready? Yan, co-author ko nga si Mamayo. Ito yung ilo-launch natin ngayon. And yung third, yung aking e-course, Biblical Principles on How to Become Rich. So, 3 sila kasi sayang naman kung hindi natin siya i-automate para maging passive income, di ba? So, that means, pwede ako magkaroon ng income. Yung isa kami ni Ma'am Ayo nang wala na kaming ginagawa, nang hindi na nakabala si Kat, hindi na siya sumasagot sa inyo. And second, pwedeng marating yung hindi lang delivers, hindi lang dito sa, hindi lang kayo mga followers ko. Even other people can buy my ebook, can buy my e-course. So, yun yung purpose natin. Okay? So, ano yung mga steps ng Doc G? Okay, so number 1, unang-una, so, syempre, I created first the digital products, the e-products. Na nagawa ko, like, Biblical Principles on How to Become Rich, ginawa ko po yan. I think January ko yan ginawa, sinute on my own. Inedit lang yan ng ating kasamahan. Ay, ma'am, okay lang ba? Then, yung ebook ko matagal na siya. Then, yung second ebook ko with Ma'am Ayo, nito lang yan, pandemic. Actually, parang ni-revise lang yung aking first book, tapos dinagdagan niya. Yung Are You Ready? Are you ready? Are you ready? Ay, Mamayo. Okay? Then second, dahil I don't have the capacity to do that, na para ma-automate siya, so I look for one person that is sa katawan ni Sir JJ. Kasi yun ang work ni Sir JJ, to automate your... Ay, sir, okay lang, sir. Okay lang. Pasensya na, dito ako na, so, ayun. So, Sir JJ will be doing the automation. So, ito, kanina nga nag-message na siya sa akin. Nagawa na siya ng model or ng plan kung paano namin gagawin step by step. Okay? Then, ilalagay niya po sa website ko ang ebook at yung e-course ko, i-set up niya. So, that means maglalagay lang kami ng link. For example, nasa FB ako, sa FB ko. So, ibibigay ko lang ng link, tapos, ang gagawin nyo lang, kiklik nyo yun, hanggang sa makarating kayo sa website namin. So, dun yun na makikita yung product and you'll be buying that. So, isa-set up na rin natin yung account natin. So, para dun yung payment. Okay?
So, yun yung second step. If you are planning to automate your e-product, so, kailangan meron kang isang tao na marunong doon. Di ba? It is setting up. Okay? Tapos, isa-set up na rin yung bank account mo. So, diretso na doon. So, wala ka nang gagawin. Wala na talaga. Parang maintenance na lang. If you just want to improve or you want to place it sa yung sa yung FB page, kakaptionan mo na lang yan, popost mo na lang yung link, so gano'n na lang gagawin mo, okay? And third, na gagawin natin, so since I don't want to spend money ngayon muna diyan, so nag-agree kami. Hindi pa alam ni Ma'am Ayo. Ma'am Ayo, di mo alam na nabebenta ko na yung libro natin. Hindi. So bibigyan na lang namin percentage si Sir JJ. Right? Dun sa mga ebook ko, like siguro bibigyan ko siya ng, let's say, sabihin natin 10% or mga ganon, 20, depende sa usap namin. So, bawat bibili ngayon, meron siyang percentage. Or, kahit hindi percentage, certain amount. So, for example, 100 per siya, kasi 299 yung isa kong product, pwede naman siyang 100 doon. Yung aking first ebook. 699 yung aking e-course, so pwede siyang 100 doon or 150, depende pag-usap namin. Wala man akong problema sa ganun kasi di pa nga at least na-automate yung aking yung aking passive income, okay? So, yun yung gagawin namin, okay? So, in that way, kung gusto mo ngayon mag-automate ng passive income mo, wala kang pera. Kasi pag nagbayad ka po doon, I think may isang nag-submit sa akin ng proposal, that's, 20,000. So, para hindi ka initially magbayad ng 20,000 by commission. Kung mausap ka ng tao, tutulong sa'yo, commission. Di ba? So, that's it. So, wala kang babayaran tapos siya mag-work. Meron pa siyang, nagka-drawn din siya ng, ng passive income niya. So, pareho kayo ngayong may income. Okay? So, yun yung third step natin. Okay? And next, bukod dun sa setup na yon, yun nga, naka-automate na siya. Sa website ko lang yon. Sa website ko lang. So ngayon, isang paraan na gagawin namin, like yung book namin ni Ma'am Ayo ngayon, actually nandito na siya sa Amazon. Yan. So yung Are You Ready? Nasa Amazon na po siya ngayon. Actually, number 7 na kami sa number 7 Amazon US bestselling author on ebook. Yan, sa US market ebook. Yan, parang ganun. Number 7 at Amazon bestseller, something, US market, yan. Sa US market on ebook, yon. So, that's, pang number 7 kami. So, yon, since nandun na yung Amazon namin, ay yung Are You Ready namin, so, dun pa siya, nakaset up na, sinet up na yun ni Ma'am Ayo. So, automated na rin yung passive income namin. Diba? Pag may bumili doon ebook, pag may bumili na hard copy, padadala na rin ni Amazon. So, we will be earning passive income. Alright? So, ang gagawin natin ngayon, yung e-course ko rin, Biblical Principles on How to Become Rich, ilalagay na rin natin siya doon. Okay? At yung isa pa na, yung first ebook ko, ilalagay na rin natin sa Amazon. So, di ba? So, meron ako ngayon 2 platform. Yung aking website, plus sa Amazon. So, yon, makapagbenta tayo ng passive income natin. Okay? So, yan yung bago. At meron pa tayong padating na isa pang ayusin natin. Kailangan lang natin ng time ni Doc. Time. Time talagang kailangan ni Doc. Okay? Kailangan natin ng time. Pero, yan, may raraos din natin yan. Saka, bisiyan ng buhay ni Doc. So, sobrang dami ng meeting, launching natin ng Rockstar Beauty. By the way, if you want to invest sa Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty, message ka lang, PM ka lang sa aking personal FB. Okay? Alright, so, yan ang ating kasaysayan ngayon. Now, the question is ngayon sa'yo, gusto mo ba magkaroon ka rin ng ganito? Okay? So, kaya-kaya mo yan. Alam niyo yung dalawang yan ng digital product. So, ngayon lang yan na nagawa eh. So, you can do the same. Ano yung gusto mong isulat? Makipag-partner ka sa 2, 3. Pwede kayong group. Gawin nyo, magsulat kayo ng module, magsulat kayo ng manual, magsulat kayo ng any course or anything. Pagtulong-tulungan nyo, tapos i-automate nyo ng gano'n. Humanap kayo ng magaling sa technical o kayo mismo, aralin nyo. Then you have your passive income. Alam nyo yung mga passive income na sinasabi natin,
mahirap lang yan sa simula na i-set up. Pero once na na-set up na, kayang-kaya na. Madali na yan. Pag na-set up na, tuloy-tuloy na lang ang income natin. Kasi ngayon, nagkakaroon naman ako ng income dyan. Kaya lang hindi siya automated. Gusto ko i-automate. Okay? Yung hindi na kailangan dumaan pa. Dumaan pa sa akin. Yun, automate meron na tayo. Okay? Alright, so sa lahat ng mga gusto magkaroon ng passive income, this is one tip. This is it. Okay? Sabi nga nila kanina sa live ko, yon. Maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, if you want to, kung gusto mong magkaroon din ng semi-passive income, passive income, magdududa. Alright, so my team can help you. Okay? So, yan. Message ka lang. PM mo lang ako for details. Okay? So, malapit na tayo mag-launch. Abangan nyo yung launching namin ni Ma'am Ayo ng ating second book, Are You Ready? Okay? Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.